kailangan na naming ipaani guys kasi yung panahon ngayon ay parang kakaiba na naman. Panay na naman ang mga ulan-ulan at saka laging maulap ang kalangitan, madilim lagi ang kalangitan, no? So kailangan guys ipaani na namin para hindi na naman kami abutan ng ulan. Kasi kapag nabutan kami ng ulan, yung palay marami na namang masasayang. Bababad sa tubig. So kailangan hindi dapat mabasa yung palay para hindi maano sa tubig ba. Hindi mabasa yung palay kasi ibibenta namin to guys kasi meron pa kaming dating mga stock na palay. So ito ibibenta na muna namin para may pang-load si Tres. 'Di ba? Kaya oh. Wala pa yung ibang kinuha naming mag-aani. Si Kuya Miyo na lang muna yung naunang nagsimula na mag-ani. So ayan guys, nagsisimula na naman ulan na. Oras na naman muna Miyo. Simula na naman guys ang umulan. God. Takbo na ako pa uwi. Kasi iyan ang ulan. So ayan guys, umuwi muna yung nag-aani, si Manoy Mio, umuwi muna kasi ang lakas kanina ng ulan. Habang nagbibideo ako, bumuhos yung malakas na ulan guys, kaya yung nag-aani ay nahinto. Kasi hindi naman pwedeng ipagpatuloy yung pag-aani kasi nabasa na naman yung palay. My God, lagi na lang ganito guys. Alam nyo ba na kapag talaga kami ay nagbabalak or nagpapaani ng aming palay, laging naulan talaga guys dito sa amin. Hindi namin talaga alam kung ito bang lugar namin or itong palayan namin ay isinumpa ng diwata dito. Kasi every time na kami ay magpapagapas, lagi talagang naulan. Wala talaga akong matandaan na nagpaani kami na hindi umulan. Halos talaga basang-basa, minsan pa nga nabaha pa dito sa aming palayan. Kaya naman, laging basa ang aming mga palay. So ayan po, bukas na naman siguro, hintayin namin kung yung panahon ba ay patuloy pa ring umulan. Kasi pag patuloy pa ring umulan, so hindi matutuloy yung aming pagpaani ng palay. Maghihintay naman kami kung kailan ulit magiging okay yung panahon. Tingnan nyo guys yung panahon oh. Ang dilim ng kaulapan. Ano talaga. Maitim talaga yung ulap. Tingnan nyo, ang daming ano dun oh. Maitim talaga yung kaulapan ngayon. Kaya naman oh, naambon pa nga. Buti na lang hindi nakidlat kasi pag nakidlat natatakot ako kasi baka tamaan yung aking camera. Kaya dapat pag nag-video ako guys, walang kidlat. Ayun. Ang dami dun sa dulo. Ayun, ang dami dun oh. Oh, yan pa oh, na lumilipad yung mga ibong malalaki. Galing yan dito sa aming palayan. Bukas guys, tingnan natin kung magiging okay yung panahon. Pag okay ang panahon na umaraw siya, after lunch, ipagpapatuloy ulit itoong aanihin. Para tuyo na yung palay. Wala nang tubig-tubig na galing ulan or hindi nabasa. So ganyan po guys, ang buhay ng mga magsasaka. Katulad nga ng sinabi ni Kuya Kim, ang buhay ay wither lang. Ganon din sa ating mga tanim. Minsan matsatsambahan mo yung kasaganahan ng tanim. Minsan naman ay hindi. Na parang business lang din. Parang ano lang din, negosyo. Minsan malulugi ka. Minsan makakajakpat ka. So ganon guys ang buhay ng mga magsasaka. Bukas ulit guys, mag-video muna ako kung update ko kayo kung kami makakapagpatuloy sa aming pagpapaani or hindi.
So ayan nga po guys, dahil huminto na naman yung ulan, ang oras ay mag-alas 4 na pero mainit pa rin. Kami na muna yung nag-aani kasi yung taong kinuha namin kanina umuwi na. Magsisimula naman yun bukas na. So kami muna yung mag-aani-ani nila mother at saka father. Mamaya ako yung sasabak dyan guys. So mag-video-video muna ako. So buti naman at hindi maputik ngayon. Tuyo yung palayan. Dati kasi panay ang ulan kaya yung mga nag-aani hanggang tuhod yung putik. Tuhod? So yan po si father. Hataw na sa pag aani ba? Pag napod ka pa kawit Gapas. asyab gapas. So ayan, parang pangit ang cellphone ko, pangit ng kulay, hindi maganda. Ano ba ite? Mainit pa guys, maaraw pa yan ngayon kaya medyo ano pa yung kulay ng ano cellphone ko, masilaw, kakasilaw pa yung init. So ito naman po si mother, si Mudra Kills. Ayan o, dandahan lang baka ay maano yung kamay mother. So meron naman kahit papano, meron naman kami maaani guys. So pero hindi talaga katulad nung nakaraan na talagang mabibigat yung palay namin noong. So, meron din naman kahit papano. Nagpa-continue kami magpaani kasi kahapon, 'di ba? Ang lakas ng ulan lalo na kagabi. Tapos kaninang umaga. Tapos pinatuyo muna namin kasi after lunch uminit na naman. So pinatuyo-tuyo muna yung palay tapos ayan. Ngayon hataw na sila ulit sa pag-ani. So ayan guys, manakatambak na dyan sa gilid. So ayan, hindi na ako nakuhaan na aani. Kahapon nag-ani ako live. Ngayon hindi na kasi may ginagawa na ako. Ako na yung tagaluto kasi pinapakain namin sila. So ayan, dalawa lang naman yung nakuha nilang mang-aani. So ayan guys, malapit na nila maubos yung palay, maani. Simula kahapon hanggang ngayon. Hataw na guys kasi parang may low pressure area na naman kasi panay na naman ang ulan-ulan. Malakas yung hangin kaya yung ibang palay namin nadapa na naman. Ayan dapa na naman. Pag ganito guys na mahangin, yung palay nadapa. Hindi kaya ng mabigat kasi ang palay. So, ayan si Brad, naghahakot siya ng mga palay. Dadalhin doon. Ayun. So, ayan. Doon sa dulo mga green pa. Kasi hindi pa pwede, hindi pa ito. Mahuli nga, aanihin yun. Tingnan nyo dito, dapang-dapa na. Panay kasi yung ulan na naman, kaya ayan kung makikita nyo maraming tubig. Tapos samahan pa ng hangin, dapa talaga. Ayun sayang pero hindi naman to nababad sa tubig. Hindi katulad ng mga nakaraan, babad na babad sa tubig yung palay namin dati. Ayan kadapa na yung palay.
Good morning guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maurice Farm. So panibagong araw na naman tayo ngayon. So ito guys, tapos na kami paani. Ito, nag-tracer na sila. Ayan, nag-tracer na sila. Ayan po, kasi ano na naman yung panahon ngayon. Ulap na naman, masama na naman yung panahon. Parang uulan na naman maya-maya. Kaya kailangan agapan namin guys yung aming patch freezer ngayon. So yun guys. Ayan po. Ilan kaya yung ilang sako kaya yung makukuha namin ngayon? Kasi nung nakaraan, mga 70 ata yun. Ngayon, di namin alam kung ilan yung makukuha naming palay. Ilang sakong palay yung aming makukuha ngayon. Kasi nga, hindi po maganda yung aming palay ngayon. So, lugi-lugi talaga kami ngayong season na to. So alamin natin mamaya guys kung nakailang sako ba kami. So yun guys, dyan muna kayo.